Hello mga subscriber! What's up? Kumusta kayo? Welcome back to my channel. At kung bago ka lang dito, my name is Roy Cortez. Welcome po kayo sa aking YouTube channel. And for today's video is all about camping gear. Siyempre, bago ko simulan na aking video, paalala lang muna, sinishare ko lang po sa inyo ang aking bagong set at wala po akong ini-endorse na any company. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang bago kong gagamitin at dadalhin tuwing ako'y pupunta ng bundok. Siyempre, unahin na natin ang aking nag-iisang aluminum cooker set. Nandito rin ang aking Power Gas 500 Triple Mix, ang aking Canister Stabilizer, siyempre, ang Windmaster Triplex, at ang huli, ang SOTO Windmaster Fourplex pot holder. Kaya, huwag na natin patagalin, mag-unbox na tayo.
ganito lang po ang aking video. Comment down below. Paki-like na rin po at i-share. At huwag po kalilimutan po mag-subscribe. At pakihit na rin po ang bell button para lagi kayong update sa aking mga video. At maraming salamat po sa aking mga subscriber na lagi pong nanonood ng aking mga video. Lalong-lalo na po sa mga bago kong subscriber na nag-subscribe po ng aking YouTube channel. Maraming salamat po. And see you again on my next video. Bye-bye. Sayonara. Mata ne.